my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na yellow and white flowers na pang wedding invitation, pero pwede din ito na pang 18th birthday or debut invitation. So sana magustuhan ninyo ito, and kung gusto nyo gamitin ng layout na ito para sa inyong event, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito, at ito ay ang yellow and white flowers background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google, at sure ako na mahanap ninyo dyan yung image na ginamit ko dito. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan maghanap. Nandiyan sa description box ang image na ginamit ko dito, so kailangan nyo na lang na-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay tamad na, wala kang time, o hindi mo magawa ang layout na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang, so kailangan mo lang na i-email ako. Nandiyan sa description box ng email ko, so i-email mo na lang ako kung gusto mo mag-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman, i-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ng video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong yellow and white flowers na pang wedding invitation, pero pwede din ito na pang debut invitation or 18th birthday. So sana nagustuhan ninyo ito. So kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!